Tokre Maestro. Kurat sa kasarayawon ayon hadlay din yung sa marnon mga kalakasan daw batanon hakurat sa daray hakot tayo labi na ang mga bisita nakaandam hanira igagana bayada bukos ngan may sinsilyo pa may binatok ay nandam abulsa ala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damo kairaan nagala ala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupad ang kwarta. Sikat dud labigon may patron mga dayo lain-lain nga naong an kadaman na at tuhablasa nag-aarik din pagkuratsa sikat dud ini nga sarayamon halabi nga mga okasyon mga kalagasan ug batanon kurat sa gudlaan ira ayon ala na sige kita ang mayor ngan ang hermana nasayaw dahiran kurat sa upudan sulatahan banda ala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damo